nga ba mag-link ng BPI dito sa GCash para na rin ma-upgrade yung wallet limit natin na pwedeng umabot up to 500,000 pesos? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GCash app ko. Pumunta lang sa profile and then my linked accounts. Dito, i-click lang yung banks para makapag-link ng bank account. Kung sakaling gusto ninyo na mag-cash in from your BPI account to GCash, ito yung pinakamagandang option. Tap yung link bank account and then i-tap yung BPI, link now. Ang pinakagagawin natin ay mag-log in gamit yung user ID sa BPI at maging yung password na rin. Pag okay na, tap lang yung login at hintayin ang code na ipapadala sa phone ninyo. Na-enter na natin, tap natin yung submit. By the way, pag may OTP na nare-receive, wag na ibibigay to sa ibang tao. Ngayon, pili tayo ng isang bank account at mag-set ng account nickname. Piliin natin itong isa and then set tayo ng nickname. Also, yung maximum limit per transaction, pwede rin tayong mag-set. Halimbawa, ang gusto ko lang is hindi lalagpas ng 10,000 pesos, hindi lalagpas ng 1,000. Pwedeng iset dito. Pero kung di tayo mag-set, tap na lang yung confirm. Kapag ganyan, magkakaroon tayo ng error. So, kailangan talaga or required talaga na mag-set ng transaction limit. So, lagay na lang natin dito is 10,000 and then tap natin yung confirm. Account linking successful. Tap natin yung done. And then cash in now. So, sa pag-cash in, dito ulit sa account natin, tap natin yung cash in. Tap natin itong BPI. And then enter natin yung amount. Halimbawa, nasa 99 pesos. And then tap natin yung next. At ito na yung confirmation. Magkakaroon ng service charge na 15 pesos. Pag in-approve ko to, mag-proceed na yung pag-transfer from my BPI to GCash. Pero may isa pa akong gustong i-share sa inyo kung saan kapag meron kayong BPI savings account dito sa save option ng GCash. Halimbawa, gusto kong mag-withdraw from BPI papunta sa GCash. Tap ko lang yung withdraw. Piliin ko lang yung BPI dito. And then tap natin yung withdraw. Ibig sabihin lang ng withdraw na option ay kukunin natin yung pera from BPI to GCash. Tap natin itong withdraw. So, ngayon nasa view tayo nung BPI account ko na inopen ko gamit ang GCash. Tap ko yung 99. Tap ko yung next. So, mapapansin nyo kapag withdrawal, under savings account ng GCash, from BPI to GCash ang mangyayari. Tap natin yung confirm. At sa ganitong transaction, wala siyang charges. Instead, kung magkano lang yung gusto mong i-cash in, yun lang yung mababawas sa BPI account mo. From here, i-enter lang din ang authentication code na may receive. I-tap ang confirm. At withdrawal completed. Again, bakit siya withdraw? Kasi ang nangyayari ay inopen ko yung BPI. Kung gusto ko siyang ilipat sa GCash, i-withdraw ko yung pera doon sa BPI. Kung mapansin nyo, yung BPI account ay pwedeng i-open gamit yung GCash app. So, napaka-powerful ng GCash. May mga savings account ako dito, which is yung BPI, Maybank, Cebuana. Pwede rin mag-open ng CIMB at ng Uno Digital Bank. Punta tayo sa wallet. Ngayon, nadagdagan na yung balance ko dito sa transaction history. May pumasok nga na cash in na 99 pesos. So, yun yung bonus. Ibig sabihin, pwede tayong mag-link ng bank accounts dito, mag-cash in from BPI to GCash na may charge na 15 pesos. Pero, kung sakali na gusto nyo i-consider na mag-open ng bank account dito sa GCash, under GSave or Save na option, pwedeng-pwede, piliin nyo lang yung bank na gusto ninyo. Pwedeng BPI, Maybank, Cebuana, or Uno Digital Bank at CIMB. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. At para sa iba't ibang mga tutorial videos, especially kung gusto nyo mag-open ng bank account, yung actual na step-by-step guide kung paano namin yan ginawa, pwede nyo i-check yung page or channel namin. And see you sa mga next videos. Bye-bye!